Pagmasusyan tayo po ing awsan ming katedra, luklukan, awsan tayo pong luklukanan San Pedro, pero ala naman po mababangkit luklukan kaya may basang ebanghelyo nung pansinan niya. At nila pong binanggit na po taburi kung dinantang pansin, ibeke kaing susi. Nga na, wari po ne. Kaya katamo, masanting niya po, metong dinantang ulaga mo naman ta. Pero, uling di dinantayang pansin nga ni inlukluka ng San Pedro, kaya katamo po, as Catholics, we believe that the chair of St. Peter is a chair of authority. Diba po? At by experience po, without even talking about authority, din pong luklukan king kaya katamong biye, signifies la po comfort. Iwari niya po, pansinan niyo po, malambat-lambat na ako pong misa kendi ki radyo, nung po sigurong potang medyo masalese na po, uling medyo maingat la pa po keti, ela pa masyado mananggapan si Simba, na po, pota pong lungub ka keti, kaya ni pong Malatinan Chapel ni Radyo Tamo, din pong kayabe ko, manibat nata niya magmisa na ako, metong lamang po luluklukan. Very specific po ita. Atin niya po luklukan, ding balang metong karela. Siguradong karela po magbanda. Siguradong agad-agad po talungubla, ipesto ding sarili da ka rin. Andiyan po kang pisamban. Then po mag-check kung attendance ka rin si Simba ko. Balo kong balo rin absent. Bakit po? Alalo kang luklukan da. Simple experience. Bakit? Sabi ko po, itang bala mo po, itang lugar na ito, that place itself is your comfort place, potang sisimba ka. Ewari po, buri mo, ken ka makatulid. Kung nanda ka, bakit ka buri mo, ken? Ko po balo, bala mo itang buldit mo, pipekat na nakakarin, pantunan niya, luklukang kay, ang buri ko, keni ko. Napinin kayo, pansinan niyo po, they come early just to get that specific place, a specific chair, a specific bench, yung harapin po, nakarela pong luklukan. Bala mo po, potang milinipat mo la, o milipat ka, atin pong kulang, ko pointing dyan nung bakit. At kaburi mo kayong lugar ita, tabalo mo, buri ko ka rin ko pesos, tambala mo, komportable ko kayong pesong ito. Para-pareho mo po Pero ne po kasanting pawag kaya katamo, in luklukan, may signify for us our comfort in life. Ne pong mamangan kayo kembale. Nung kapaneluluklok, pansinan mo yung sarili mo, potang linipat na kaluklukan, buri mo magbalik ka kitang luklukan na ita. Nawari po, at nang misan, potang balo mo nga ting makaluklok ka rin, may luklukan. Nawari po, minsan po, uling niya pong malambat kung makapakyabing mamangan ka rin yung kayabe ko, uling may 7 days quarantine ko po, kaya ka na akong kwarto. Niya pong lungwal ko, apansin ko, itan luklukan ko nung ka rin kumamangan, mamangan na rin kayabe ko, alang makaluklok. Sabi ko, bahali mo na burin luklukan yung luklukan ko nga ako po. Niyang pong, minsan ikit ko ating makaluklok. Niyang lungwal ko po, agad niyang binitbiting pinggana. Linipat siyang lugal. Wala mo sabihan na, luklukan na yung among ini. Wari po, na pong baka bagalduga na kaya katamo nito. Kaya katamo po, ako pinanden, a chair may signify a comfort in life. Napinin kayo manintong tamo luklukan, lalo na nang keng kapong opisina, itang komportable ka. Nang kayo sabi mo, masakit siya keng gulot din Potang ikit mo naman itang luklukan na buri mo. Andyang sira-sira buri may pamuri ni luklukan. Para po kaya ka kasi, palo tamo keng sarili tamo, there is something in that chair na para keng sarili mo. It is not only a matter of kakuyay Noon ba naman po, there is something na you feel very comfortable. Napin po, kanako, ilawe ko po kayo ng pagmasusyan tamo, ining luklukan ng St. Pedro, is a chair that has given him comfort in life. At nano po itang comfort ito. Para kanako po, itang tindining tiwala. Nawari na po, tindining tiwala. Na para kanako, ilawe na po, itang binyena ng Diyos kaya, with all the weaknesses of St. Peter, at yung pamunin itang konseptong pinilira ka. Pinilira ka. Anyapin, itang bala mo mo, luklukan mong awsan tamo, it's not just a chair, but a way of telling ourselves, you are a chosen person.
ikang pinili na ng Diyos. Ewari po. Napin siguro ikatamo, luluklok tamo kitang nukarin tamo komportable. Feeling tamo, that is the place na nung nukarin ko makapangadi. Nung nukarin ko talagang panamdaman ng pamanimba ko. Na, nang kaya nga po pimpo, tamo, intindihan nung bakit. Pero, migit po kanita nga ako pisasabi, at inyo po masanting pangpawagaing ebanghelyo kay katamo. Alayo man niniluklukan, kasasabihan na. Pero atin niya po nga sinabi Jesus, keka, bibiya ko ing susi ning kayarian ning banwa. Putan lalawin niya po San Pedro ning apalit. Ewari niya po, makalukluk ya ken trono, atin niya nakata sa corona na, signifying his authority, nga napin po, atin niya pong tatalan na susi, atin niya pong tatalan na tukod, nanay tukod na ito, awsan da po kay katamo, yung staff na kanong yan yung panahon na ito, yung kay katamong arsobispo, itang susi, ya kanong tatalan kay susi ng banwa, ngarapin po. Kay katamo rin po niya kaulagay ito. If you hold the key, you have the authority. Bakit po? Istumpe ni bala may susi, kubalo nun din, nasan nyo po ninyang anak kayo. Then pong teacher, tamo po, tang matamad lang datang, nanggawan da, ibiring susi kitang apagkatiwalandang, peka malapit king eskwela, o ikamamuklat kayong pasbol. Napin po tayong anak malagnat ya, makasara yung pasbol, melo ko na, pulayila pa kayong balay na ng anak, pakpakwan niya pong teacher yung susi. Kasi malagnat siyang magdalan susi. Ewari po. Yarugon tagatalan. Istong ikan tagatalan kay susi. Ikan sasabi nung kapilan niya may buklat. Kapilan niya may sara. Andiyan po kayong opisina. Istong biniring susi kaya ka, ikan pagkatiwalan. Uling ikang baludang maranong daratang, masipag daratang kayang oras, iking mamusni kayang susi. Napin ning misang pangyan may sakit ka, halimbawa po ka rin kumpanyang o tindahan naman niya susi, agad na sabihan ng tatalan, ipanabilin ni. Pakidalan may susi kaya niya kung milub. Nga na po, uli na nita Maroko pakiramdam. When you hold the key, you have also the authority to open, nga napin po. At kay katamo po niya kasanting ito, God has given us all the key. Key to heaven. Napin po na sabihan daw, mo sisisi ka rin aliwan tao, yung marilyari keka, at yung keking susi. Nga po. At nano itang susing ita, bayi kang makibalo nung nanong dapat mo samasnan kimbiye mo, balo mo mali ka, balo mo mikasala ka, at yung keking susi ning pamagbayo, at yung keking susi na ning pakakayusan ning biye mo, mo para sala ka rin aliwa, mo sabihan, imako kasi, penganak na kayong kalulo, ay karakal po din kalulo, pero may salesela biye. Bakit? They hold the key at sabi na, masenso ko, mag-aral ko masalese, gawang ko yung ganaganak ko. They hold the key of success, ngarapin po. At ini po yung meto nga didinan tamo mo naman pansin ka, niti may basang ebanghelyo. When we talk about the cathedral or the chair of St. Peter, meto yung buling sabihan, his authority. When you talk about the key, again, it is the authority. You have the power to open, nanapin po, the many possibilities in life. At ikita mo po, at chupin naman kayo yung susi. Kartangyagan ka ng kapalpakan, no? Na milyari kang San Pedro, at chupan mo rin tiwala ng Diyos. At katataw yan ng sabla, patunayan na yung matibay kasalpantayanan king Ginu. At itaman po sana makanyan susi ng kay katamong biye na agyo tamong ayusan ng sabla. Luklukan ng upaya na buri na sabihan kay katamong nung ating pan-specific luluklukan, comfort, masaya, mayan kapakiramdam at iniimburi ng payabot ng Diyos kay katamo.